So ayun, good morning mga kabiyahe. Ngayon lang ulit tayo makapag-vlog sa ating biyahe, kaya samahan nyo ako ulit at supportahan nyo ulit itong vlog na to. Sa ngayon mga kabiyahe, ang ating ruta ay papuntang Baguio. 2 days and 1 night tayo doon mga kabiyahe, kaya samahan nyo ako mga kabiyahe. Maraming salamat. Let's go! Ako. Mga bata. Check natin 3 AM po ng umaga. Maaga tayo pipick up kasi magagaling tayo dito sa San Jose, Nueva Ecija. Ang pick up location natin sa Cabanatuan. Kaya maaga tayong bumiyahe para hindi tayo malate sa ating mga pasahero. Ayan, waiting na naman tayo sa mahabang pila dito sa Burnham Park. Lagi na lang dito mahaba ang pila. Kapag pupunta kayo ng Baguio, habaan nyo pasensya nyo. Napakatagal bago makapag-park dito. Uusad konti.
Tapos 20 minutes uli bago umusad. Naantok na tayo. Hindi pa tayo nakakapag-park. Ay, nako, hirap kumita ng pera. Ay, malapit-lapit na, makapag-park na. Puputok na yung pantog ko, naiihina ako, tagal-tagal. Bilisan nyo dyan, naiihina po ako. Yun na, ako na ang next. Ay, after so many years. Oh, ito, papasok pa tong isa, oh. Oh, kala nyo may shortcut sa buhay. Walang shortcut sa buhay. Ayan, bawal pumasok. Nakapila kami eh. Oh, ang kulit oh. Ayan, nakapila kami. Ang kulit-kulit mo po. Balik ka ngayon. Walang shortcut sa buhay. Pumila ka rin po. Kapark na tayo. Sa wakas, sa tagal-tagal na oras na paghihintay. Dami kasi ngayon turista eh. Oh. Puno ang parkingan. Ayun, waiting tayo sa pasahero. Tumawag sa akin at mag-SM daw sila, lalakad na lang daw sila para hindi na ako mabala dito sa parking. Kaya goods yun, advantage para sa akin yun, para makatulog ako saka makakain. So hanap muna tayo ng kainan dito lang sa loob ng parking sa Burnham Park. Kain tayo, tara. Kain tayong kainan. Anong sabihin ni mother mamaya? Ate, anong ulam nyo? Text mo na lang sila, tawagan mo na lang. Kung anong maiging decision. Check ko kung ano sasabihin ko. Pero ano yan, dalaga pa. Walang ano. May anak na lang. Ay, may anak na. Mundo. May baby pa nga. Bata. Minudo. Sinigang na bangus. Sinigang na bangus. Ito minudo, ate. Ilang taon daw mga bata? Minudo. Ayan. Walang taba, ate. Okay lang? Yung din, kung Laman lang po ito sa liver. Sige po. subukan ni madam kahit 2 araw, subukan niya para makita niya. Tsaka tubig. Magkano ganito? 25. Saka isa. Kasi araw-araw na Sarap ah. Minudo. Tubig. you try tomorrow, maaga kayo. Kasi kanina pa sila nilalabing siya eh. Mga Thank you. 9:30 na sila dito. Kasi naman nung nakaraan na tao namin ito. Kain tayo. Sakit yung anak lagi ng dalang. Isang linggo, wala siya dito. Minsan di pa nagsasabi na absent. Para na lang si mata-mata, mahirap namang Kain muna ako. Mamaya na lang mga kabiyaya. Kain muna tayo. Kain. Yun, tapos na tayong kumain. Nabusog na tayo. So, ano pa gagawin natin? Eh di, matulog. Habang naghihintay sa mga sakay, matulog muna tayo para mamaya may lakas ulit tayo mag-drive. So, mamaya na lang mga kabiyahe. Tulugan muna. Let's go! Itong van pala na dinadrive ko, ang model nito, NB350 Premium na Nissan. 15 seaters, ayan, pwedeng tumayo sa loob. Ayan, tignan niya. Kaya sa mga gusto mag-rent dyan, message lang kayo para maipag-drive ko din at masubukan nyo naman yung performance ko, di ba? Ma-share ko lang din, last year yung inarkila din ako dito. 4 na araw ako natulog dito sa parking dito sa Burnham Park. Doon ako naliligo sa CR. Ang binabayad ko doon 50 pesos kada isang ligo. Hot and cold na shower din naman yun, kaya goods din. Kaya yung trabahong ganito talagang tiyagaan. Pero ang advantage naman nito, nalilibre ka sa libot, di ba? Saka minsan may mga pasahero din na libre lahat, yung mga pagkain, tulugan, may sarili kang room, ganun. Siyempre hindi naman pare-parehas yung mga customer natin, kaya swertihan lang din. Pero masasabi kong na nag-enjoy naman ako dito sa trabaho na to kasi
nalilibre ako lagi ng gala. Kaya medyo marami-rami na din yung mga napupuntahan kong lugar dito sa parte ng Luzon. Yun, na-enjoy ko. Kaya ito, tinatsaga ko talaga yung ganitong hanap buhay. Kaya sa mga gustong maging ganito yung hanap buhay, yun, subukan nyo lang. Wala namang mawawala, di ba? Ayun, tumawag na yung mga sakay ko, nagpapasundo na. Kaya mamaya na ulit tayo mag-video. Pasensya na kayo, ganito ako magsalita, sinisipon kasi ako. Mamaya na lang ulit mga kabiyahe. Ayan, kararating namin dito sa transient na inupahan ng aking mga sakay. Yung katatapos lang natin magkape, pinagkape tayo ng stop ng transient. Mababait ang stop dito. Malamig ngayon ang klima dito sa Baguio, kaya yung mga pupunta magdala ng jacket at araw-araw daw dito umuulan. So ayan mga kabiyahe, dito tayo matutulog ngayon sa loob ng van. At nahihiya ako makitulog dun sa ating mga pasahero kasi siksikan na din sila dun sa room, kaya sinabi ko na lang na dito na lang ako sa van matutulog. Mas komportable ako dito matulog kaysa makisiksikan ako doon. Nahihiya din akong gumalaw-galaw doon. Kaya mas komportable tayo dito sa van. Sanay naman tayo sa ganito. Kaya goods lang. So ayun mga kabiyahe, bukas na lang uli. Hanggang dito na lang muna. Good night mga kabiyahe. So ayun, good morning. At ito, nakaligo na ako. At waiting na lang ako sa mga sakay. 10 AM sila bababa. At ang itinerary namin ngayon is Baguio Cathedral, Dragon Castle, Mirador, saka Diplomat Hotel. So ay yung apat lang na yun ang aming pupuntahan ngayong araw. After nun, uuwi na. Kaya goods, maaga tayo makakauwi. So ayan, andito na tayo sa Baguio Cathedral at kabababa lang ng aking mga pasahero. Sabi nila dyan na daw din sila kakain sa baba, dyan sa Session Road. So, ang gagawin ko ngayon ay didiskarte tayo, kumain naman para sa sarili natin. Para mamaya pagdating nila, ano na tayo, diretso-diretso na ibiyahin natin. So, ngayon ang klima dito ngayon sa Baguio ay medyo malamig siya. Kaya masarap ang feeling, hindi ka papawisan habang nag-drive ka. At hindi nakabukas yung aircon mo. So malaking tipid din yun para sa diesel na makukonsumo mo kung mag-open ka lang ng bintana. After nito pupunta naman kami sa Dragon Castle. So abangan nyo yun mga kabiyahe. Ayun mga kabiyahe, hindi na tayo natuloy magpunta ng Dragon Castle saka sa Mirador at Diplomat Hotel dahil kanina pang malakas yung ulan. So nagdesisyon yung mga pasahero ko na dalhin ko na lang daw sila sa coffee shop. Kaya ayun, dinala ko sila. After daw nila mag-coffee, uuwi na kami. So ayun lang, maraming salamat po sa panonood nyo at
abangan nyo din po ang susunod na video dahil babalik po ulit ako ng Baguio at panibagong customer na naman po yun. Salamat po at God bless you po.